Hi mga ibon! Welcome back po sa channel natin, Ibon at Iba Pa. Sa mga hindi pa po pala nakasubscribe dyan, ano pang hinihintay nyo mga kaibon? Subscribe na po kayo at pakihit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga video na ina-upload natin every week mga kaibon. At syempre, para updated kayo sa kaganapan sa mundo ng pag-ibon. Napaka-importante po to mga kaibon kasi kung nagsisimula ka sa pag-ibon, kailangan mo muna mag-research, magtingin-tingin kung ano yung mga mutation na maganda, kung ano yung kaya ng budget, kung ano yung mga dapat gawin. Ngayong week na to mga kaibon, napakasimple lang pag-uusapan natin pero napaka-interesting kasi ito po yung presyo ng buying. May buying ngayon mga kaibon, sa listahan nila, medyo walang high mute na nakalista doon pero may alam din akong high mute pero pag-uusapan muna natin to kasi medyo maraming mga kaibon natin na umalma sa presyo ng buying na to. Kaya bibigyan natin ng kulay ito at titingnan natin kung bakit nga ba sila umalma sa presyo ng buying na to. Okay mga kaibon? Pero syempre bago natin i-discuss yung napakagandang topic natin, magsa-shoutout muna tayo sa mga kaibon nating walang sawang sumusuporta sa channel natin kasi dahil po sa inyo nagpapatuloy po si Ibon at Iba Pa. Okay mga kaibon, syempre magsa-shoutout muna tayo sa mga kaibon natin na walang sawang sumusuporta sa channel natin. Papasalamat po tayo sa inyo mga kaibon. Shoutout kay kaibon Angelo Villena ng Cabanatuan, Silverio Magbanwa at ang yung pamilya niya, si Chrislyn Magbanwa at si Angel Sophia Magbanwa, Joey Tamayo Jr. ng Caloocan, Pia Mini Avery, Neil Katibo ng Mabalacat, Pampanga, Rookie Dilema, Z Gaps Mini Avery ng Mag-iibon ng Eastern Pangasinan, J Death Ibunan ng Taguig, Guadalupe, E&C Mini Avery, Frank Aguilar ng Binangon ng Rizal, Romnick De La Cruz, Junjun Natada, Leo Lunaria, Mini Avery, Cheryl Lapu-Lapu, Lloyd Aldrex Lunaria, Luis Lane Fernandez, Jerome Lumibaw, Ventura, Dicky Lennon, sir, ang ibon nyo malapit na, Jairil Avery ng Valenzuela City, Master Fuka Zaku, 1 and 1 Avery ng Imus Cavite, Jose Caparoso, Bagyo Avery, Randy Mandras, Triple T Avery, Walter Corpus ng Bacoor Cavite, Sunny Avery ng Los Baños Laguna, Victor Manyo ng Kalumpit Bulacan, at si kaibon PJ Access Avery ng Cavite. Maraming salamat po sa patuloy na suporta nyo mga kaibon. Okay mga kaibon, ngayon syempre pag-uusapan na natin yung napakagandang topic natin ngayong week na to mga kaibon. Buying price mga kaibon. Sabi ko kanina walang high mute na nakasali dito pero may alam din tayong buying na high mute, pero ito muna i-discuss natin kasi nga po maraming umalma na mga kaibon natin. Magbibigay tayo ng opinion natin dito, syempre bibigyan din natin yung price. At by the way, bago tayo mag-umpisa mga kaibon, yung sa mga nagpa-reserve, hintayin na lang po. Halos nakababa na rin po silang lahat. Pinapalakas na lang po natin para i-harvest, para ipa-DNA at para mabigay na po sa inyo. Pasensya na po mga kaibon, pero kailangan po natin gawin to para masigurado natin na pag pinadala natin ibon sa inyo, buhay at sigurado tayo sa gender ng ibon na mapupunta sa inyo. Salamat po sa pag-intindi. Okay, punta na tayo ngayon sa buying price. Bakit kaya maraming umalma dito? Unahin natin yung hinahanap nila, green at blue at par blue. Walang kargang iba, green fisher, blue fisher, tsaka par blue fisher. Ang presyo ng buying is 80 pesos. 80 pesos po kuha nila. Sunod, green opa, blue opa, par blue opa. Grabe, ang kuha nila is 100 pesos. Grabe na to mga kaibon. Sunod, ang hinahanap nila is green pale fallow o green PF. Ang kuha nila is 300. Blue pale fallow, walang kargang opa,
kuha nila 300 ulit. At ang Power Blue PF, ang kuha nila is 350. 350 ang kuha nila mga kaibon. Okay, sunod. Lutino lang na normal. Ang kuha nila is 250. Albino is 200 mga kaibon. Yun yung kuha nila mga kaibon. Ito po, nilalatag natin sa inyo to mga kaibon para alam nyo yung presyo. Hindi po tayo naninira, hindi po tayo nangingialam. Sa atin po, nilalatag lang natin to para sa kaalaman ng lahat mga kaibon. Okay? Kasi baka may magsabi na naman dyan na binababa natin ng presyo, nangingialam tayo sa mga presyo-presyo ng buying o ng ibang tao. Sabi ko nga parati po mga kaibon, ibon nyo po, presyo nyo yan po mga kaibon. At sa mga seller, sa mga breeder, iba-iba po yung presyo niyan. Sa iba mataas, sa iba mababa. Kaya po, nilalatag lang natin to para sa kaalaman ng lahat. At, i-check natin ang mga rason dito bakit kaya umalma ang karamihan ng mag-iibon sa presyong to. Isa natin sa, syempre, ang mga komento dito, unang-una sa patoka. Ang mahal ng patoka mga kaibon, sobrang taas ng patoka ngayon. Magkano na ngayon yung sako ng isang patoka? 1.5. Grabe, isang sako. Ang isang sako mga kaibon, depende sa dami ng ibon nyo. Minsan, ang isang sako, 15 days lang yan mga kaibon. O isang buwan, palagay natin kung tipid-tipid, 3 weeks, mga ganun mga kaibon. Yung mga ibong to, magaganda to mga kaibon. Kahit sabihin natin hindi pasok sa high mute, magaganda pa rin yung mga ibon na to mga kaibon. At ang kinakain ng high mute at saka itong ibon na to, yung mga sabihin na natin low mute, magkaiba po ba? Siyempre hindi. Parehas lang din po. Kung kumakain sila ng African mix, yung mga high mute, African mix din po ang kinakain ng mga low mute. Depende nila sa breeder kung ano yung mga diskarte nila para makatipid. Pero sa atin, kahit anong ibon yan, mapa-high mute, low mute, kung ano ba yan, nasa middle class na ibon na yan, same ng pinapakain natin, same vitamins natin, same mga alaga natin. Wala tayong pinapaboran dyan kasi pare-parehas lang din sila mga kaibon. Ibig sabihin, yung gastos, parehas. Kaya siguro, syempre, aalma talaga ang mga mag-iibon dito. Ang susunod na comment dito is sila na lang yung kikita, which is actually may punto din na sila yung kikita. Kasi nga po mga kaibon, kung mapapansin nyo, sinabi ko kanina, Lutino. Ang kuha po nila sa Lutino is 250, normal na Lutino. Kahit pumunta po kayo sa Bukawi, saan man yung may mga bird na binibenta, yung mga bird market, ang bintahan ng Lutino doon mga kaibon, 1,000 pa sa mga sable, 1,200. Mga ganun pa mga kaibon. Pag minsan, pagka hindi talaga quality yung Lutino, pinakamababa siguro makakuha mo 750 to 800. Ganun yung presyuhan nun mga kaibon. Kasi ito, yung buying na to, local lang to. Hindi to ipapadala sa ibang bansa kasi sa ibang bansa, hindi na to kukuha ng mga ganitong ibon. Usually kinukuha sa mga ibang bansa, mga high mutation na, mga aqua opadan, mga ganun na, mga aqua opaino, mga ganun yung hinahanap nung nakaraan. Pero ito, local market lang to. Ibig sabihin, ibabagsak lang to sa Valenzuela, sa Bukawi, at kung saan-saan pa. Meron na nga sa Cavite, alam ko eh. Pero yun nga, ibabagsak lang din sa local market natin. Kaya ito yung presyo nila. Syempre, para maging patas naman tayo sa mga nagbabaying, mababa talagang kuha nila yan mga kaibon. Kasi syempre nga, tutubuan din nila. Magbabayad din sila ng gas, kukuha din sila ng pwesto, hanap sila ng tao. Kasi sa mga hinahanap nilang ibon, hindi naman makukuha nila agad to sa isang tao lang. Maraming tao yan mga kaibon. O may mga ahente pa sila, syempre mas bababa pa siguro dito ang kuha. O feeling ko presyo nito pang ahente na to. At yun nga mga kaibon, syempre tutubuan din nila. At syempre isasagot din nila dito sa inyo is walang pilitan, di ba? Usually yun naman yung sinasabi nila, walang pilitan. At the same time, sasabihin nila dito supply and demand. Mataas yung supply, mababa yung demand. Pero kung titingnan mo mga ganitong ibon ngayon,
medyo bihira na lang din to mga ganitong ibon, mga kaibon eh. Kasi usually mga tao ngayon, medyo matataas na rin na uri yung ibon na inalagaan nila. Kasi nga, na-realize nila, kung hindi kinakain ng high mute, ganun din na kinakain ng low mute. Kaya nag-upgrade din ng karamihan ng tao, mga kaibon. Kasi katulad nito mga kaibon, naintindihan ko eh, ang side ng mga breeder at ang side ng nagbabaying. Kasi nga, syempre, kanya-kanya eh. Ito, babawi syempre sa patoka, sa pag-aalaga, sa vitamins. Dito naman, syempre, babawi kasi ng kapital din. Okay, pero ito yung presyo nila kaibon sa mga presyo nila. Fire Blue Opa. Sa Fire Blue Opa, 100. Pero sa akin naman mga kaibon, Fire Blue Opa, grabe, sa totoo lang, mababa din talaga ang 100 sa Fire Blue Opa, lalo na yung mga malilinis na Fire Blue Opa. Kasi usually yung binibili dito is malilinis din talaga, quality yung hinahanap dito mga kaibon. May criteria po to, hindi to basta-basta bibili lang ng kung ano-ano, kasi ibebenta din nga po nila. Kaya po, mahirap to mga kaibon, kasi kung ang industriya natin magpapatuloy ng ganito, kasi kahit ganito kababa mga kaibon, honestly, may nagbibigay at magbibigay pa rin sa kanila. Yung mga backyard breeder natin, at actually almost naman tayo backyard breeder naman kasi tawag sa atin karamihan dito. Kasi hindi naman tayo sa farm nagbi-breed. Kahit gaano kalaki yung ibunan mo mga kaibon, sa bahay mo lang yan, makukonsider ka pa rin backyard breeder kasi nga hindi ka nga sa farm nagbi-breed. Ibig sabihin nun, 98% siguro sa mag-ibon, backyard breeder lang din talaga mga kaibon. Ibig sabihin, may magbibigay at magbibigay pa din sa mga nagbabaying sa ganitong presyo. Which is, hindi naman natin sila masisisi kasi hindi naman natin alam yung pangangailangan ng mga mag-ibon na yun. Malay natin, kailangan na talaga i-out kasi may bibiling gamot, may na-hospital, may kailangan bayaran sa tuition fee, may kailangan padalhan. Hindi natin alam eh yung pinanggagalingan ng iba na nagbibigay din dito. Naintindihan din natin yung sa loobin ng nagbabaying kasi nga kailangan din nila kumita. Kasi kung hindi nila papatungan o hindi nila bibilhin ng mababang presyo, anong kikitain nila? Magsayang sila ng pagod nila mga kaibon. Sa atin po, ang masasabi ko lang sa mga mag-iibon, pag-isip muna tayo mga kaibon kung siyempre sa ganitong sitwasyon kung magbebenta ba tayo o hindi, ano ba yung mga ibon na alagaan natin o magagalit ba tayo sa mga nagbabaying. Pag-isipan po muna natin mga kaibon kasi damay-damay na rin po tayo dito lahat. Sa mga nagbabaying naman po, masasabi ko lang, kung pwede pang itaas yung presyo ng ibon unti at least makatulong at maging masaya yung lahat, sana gawin natin. Kasi hindi lang naman po tayo ang makikinabang dito. Huwag natin isipin na tayo lang makikinabang. Sana isipin din natin na makikinabang din yung mga breeder. Kasi ang hinaing nila dito is, sa totoo lang, kapital lang po ninyo. Sabi nila, laway lang yung kapital ng mga ahente. Pero naintindihan ko yun na hindi laway lang din yung kapital kasi nga pupuntahan nyo, magagas kayo. Pero sa mga iba kasi na hindi nakakaintindi, yun talaga. At pag nakita nila yung presyo na ganun kababa, wala, ganun na talaga yung tingin nun, mababa, sobrang baba na talaga. At yun nga mga kaibon, kung ano yung naisip nyo, na suggestion. At ang hirap kasi mga kaibon kasi hindi naman lahat na mag-iibon pare-parehas ng opinyon, pare-parehas ng layunin, pare-parehas ng hangarin. Iba-iba mga kaibon Kasi sa iba, negosyo talaga. Isa iba, hobby talaga. Iba-iba kasi. Tsaka hindi naman pwede natin hawakan kung ano yung mga gusto ng mga kaibon natin o mga breeder dyan o nagbabaying dyan. Hindi natin pwede hawakan yun kasi may kanya-kanya silang desisyon at diskarte sa buhay mga kaibon. Okay? Kung ano man yung suggestion nyo dito mga kaibon tungkol sa medyo sensitive na topic na to na medyo mainit-init yung mga comment dito, pinagtatawan ng ahente, baka gumanti din yung mga ahente, ano po yung magandang suggestion o ano po yung magandang gawin natin dito? Kasi sa akin po, para makatulong sa ahente, makatulong sa mga mag-iibon, go na tayo dun, okay na tayo dun mga kaibon Kaya
Napaka-importante po ng opinion nyo. Comment nyo down below mga kaibon kung ano yung magandang solusyon dito mga kaibon. Okay? Sana po mga kaibon nag-enjoy po kayo sa munting topic natin. At hopefully mga kaibon, maging maganda ulit ang industriya ng pag-iibon para masaya tayong lahat. Okay? God bless po sa mga pamilya nyo mga kaibon. God bless po sa lahat ng mag-iibon. See you next time po. Ibon at iba pa. Paalam mga kaibon.